Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Florita with international name Maon. Ito po ay para sa ngayong araw ng Martes, August 23, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Now, umpisa natin ang latest sa ating satellite animation. Naka-zoom out po ito para makita ninyo mga weather systems around the Western Pacific. Meron po tayong dalawang bagyo na yon. Ito po si Bagyong Tokage, papuntang east of Japan. Wala po tayong pakialam dyan. At ito naman po si Severe Tropical Storm Florita. At sa mga oras na ito ay tumawid na po ng dulong Hilagang Luzon. Kasalukuyan, nasa bisinidad po siya ng Apayao at papasok na po siya ng Ilocos Norte mamayang sundown. Okay? At yung habagat ay talagang pumapalo na yon sa gitnang Luzon. Kasama po ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, ilang portions po ng Western Visayas. Sa Bicol, medyo may konting nagpe-penetrate po ng mga monsoon clouds, okay? Nagbibigay ng mga ulan na biglang bubuhos na lang at mawawala kaagad. At may hangin rin na pumapalo po ng 20 hanggang 40 kph. Okay? So, mag-ingat po tayo sa mga flooding dyan sa areas po sa Central Luzon at lalo na po sa Hilagang Luzon dahil nandyan po ang pinakakasagsagan ng bagyong si Florita. Ito po yung landfall shot mula sa radar po ng Apari Pag-asa Doppler radar at nakita po natin itong bilog na ito. Ito po ang formative stages ng mata ni Florita kaya lang na-disrupt dahil po nag-landfall na po siya, so posibleng magkaroon ulit siya ng mata pag pasok niya sa West Philippine Sea dahil buwelo na po doon, mainit pa rin yung dagat ng Pilipinas, so magiging typhoon po yan. And then on Thursday, ang forecast po mag-make landfall po malapit na malapit sa Hong Kong. So folks, listening down there in Hong Kong, mag-ingat po kayo dahil po papunta dyan si Bagyong Florita o si Maon. And ibig sabihin po ng Maon, it's a Chinese word for horse saddle. Okay? So yan po, dyan po siya nag-landfall sa Makunakon, Isabela, kaninang 10:30 a.m. On the dot po sa ating forecast track na ginawa natin kaninang 5 a.m. So, tumama po yung forecast natin. Since yesterday, ay pinapakita natin dito sa may Tugigaraw dahil kaninang tanghali, dumaan na po sa may Tugigaraw itong bagyong si Florita. At ito pong si Florita as of this time, kita po ninyo itong fast animation ng NOAA, sumilip yung bagya, yung formative stages ng kanyang mata, but biglang na-disrupt sa mountainous terrain ng Sierra Madre at later on ang Cordillera. Medyo bumilis ang kanyang takbo from 12, na yun po nasa 22 po kilometros per ora. Gumagalaw po siya ng west-northwest at nasa bisinidad na po siya ng papasok po sa boundary ng Apayao. At medyo humina yung hangin niya, siguro nasa 85 o 95 kph lang siya o 100, kasi kanina 110 since naglandfall, so may effect po yan ang pagbawas ng kanyang hangin. Subalit po lumiit ang kanyang sirkulasyon dahil po sa land interaction at nandyan pa rin po yung habagat. Ayan po, nagbibigay po ng malalakas na ulan, pabugso-bugso sa may western sections ng Central Luzon and including Metro Manila at ibang panig po ng Southern Tagalog provinces. Sa Bicol, may mga padaan-daan lang po mga monsoon rains, okay? Ito po yung signal, nakataas na yun mula sa 2 p.m. update ng Pag-asa. So, nakataas ang signal number 3, wind signal number 3, okay, sa Cagayan, Northern Isabela, Apayao, at Northern Ilocos Norte. Under wind signal number 3, ang hangin po niyan ay pwedeng umabot po mula sa 89 kilometro bawat oras, so 88 hanggang sa 117 kilometro bawat oras ang kanyang lakas ng hangin. Samantala, ang areas na sa wind signal number 2 ay magkakaroon po ng hangin mula 62 hanggang 87 kilometers per hour, while ang signal number 1 ay mula 30 kph or less than 62 kilometers per hour. Okay, so itong areas po ng Benguet, La Union, Nueva Ecija, Pangasinan. So yan po ang mga areas na signal number 1. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa Hilagang Luzon at ibang portions po ng Central Luzon, Metro Manila dahil po sa mga malalakas na pag-ulan.
At dito po sa Hilagang Luzon, mga hangin dala ng bagyong si Florita na biglang nag-rapid intensification prior in making landfall from 75 naging 110 po siya nung magla-landfall na po siya sa may northeastern coastline ng Isabela. So ito po yung ating track kaninang alas 11. So dyan po siya naglandfall, nag-brush po siya o dumaan din po yung kanyang center, malapit na malapit po sa Palanan Bay, Isabela, and then dito sa Vilacan Bay, and then naglandfall po sa Makunakon. Okay? So right now nandito na po siya. So may adjustment po sa tracking, baka dumaan po siya dito sa may lower part ng shade o yung area of uncertainty. So lagi yung tandaan itong area of uncertainty kasi kapag nasa loob kayo niyan, posible kayong makakaranas pong malalakas na hangin at posibleng dumaan ng eye dyan kung mag-shift yung tracking niya more to the south o yung tracking niya ay gumalaw more to the north. So yan po ang basihan ng area of uncertainty. Okay? At ito naman pong bilog na blue, yan po yung winds na papalo po siya ng 75 to 100 kph na bugso. Okay? So medyo malakas na rin po yan at posibleng magbuwal na mga may hinang kahoy. Okay? At mga barong-barong. At ito naman po ang Asian Tracks. Lahat ng Asian agencies nang bumonitor ng bagyo ay lahat po nag-agree. Dito po siya dadaan na yun. Including our typhoon track. So, bukas po ng alas 8 ng umaga, ang good news po, ito po ang Philippine Air Responsibility. Okay, lalabas na po siya. Okay? So, lalabas na po siya ng Philippine Air Responsibility. Now, ito po yung infrared animation ng bagyong si Florita. So, nakikita po ninyo ang paglandfall. Medyo lumiit siya dahil na-disrupt yung kanyang sirkulasyon dahil sa rugged terrain ng Luzon. But yung impact po dyan, grabe po. Malalakas na hangin at ulan. Hindi naman po lalampas yung hangin ng 100 o siyempre pwede pang umabot ng 130 kilometro ang bugso sa mga very small or limited areas. So ito po yung steering environment. So kung bakit nag-west-northwest na siya dahil po may nagpo-form po dito ng bagong ridge at pinupush po siya papuntang west-northwest. At pagdating niya sa Hong Kong, magiging more west po siya pa ganyan. Dahil po may isa pang malakas na high pressure ridge po dyan. At ito naman po ang zoom in satellite. Ito po yung ating satellite animation mula sa windy.com. So nakikita po natin ang pag-ikot nitong bagyong si Florita at malapit na po siya mag-exit sa bahagi ng Ilocos Norte sa mamayang gabi. Nandiyan na po yan sa may Ilocos Norte. So mag-ingat po kayong lahat. Dito po sa Kabikulan, nakikita po natin na yun. As of this time, medyo lumalabas pa rin ang araw. May mga saglit na dumadaan pong mga thunderstorm or mga cumulonimbus na kasama po ang mga nimbus stratus clouds na may mga ulan. As of now, meron pa rin po. May makikita po tayong mga line of clouds. Baka mamayang gabi may mga ulan po tayong makakanasan. Pero pabugso-bugso lamang po ito. At ito naman po yung ating rain forecast. So by tomorrow morning, nandyan pa rin epekto ng ulan at hangin sa may Ilocos region. But bukas ng hapon, wala na po. Improving weather conditions na po across Luzon. But may mga thunderstorms pa rin, dala ng habagat. Samantala sa Bicol ay medyo much improved. May mga isolated areas lang po na may mga ulan at thunderstorms. Gayon din po sa may Visayas at Mindanao, balik ang thunderstorms. Huwebes ng umaga, much better na po ang panahon. Sa Bicol, ibang parte ng Luzon, Visayas at Mindanao. Huwebes ng hapon, meron pa rin inasahan po mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Friday morning, okay na naman po ang panahon. Biyernes ng gabi, meron na naman po mga thunderstorms na posibleng magpaulan sa Kabikulan, like sa Catanduanes. Dahil sa medyo temporarily, magkakaroon tayo ng northeasterly surface wind flow. Hindi naman po siya amihan kasi may ridge lang po dyan ng high pressure na nagpo-produce itong northeasterly wind flow. Okay? So, ang rainfall accumulation forecast natin for the next 3 days, so makita nyo ang trail ng forecast ng bagyong si Florita. So, yan po ang rain accumulation. Kumbaga, yan yung dadaanan ng bagyo. So, sumusunod lang po yung mga malalakas na ulan. Ito yung intense or extreme rainfall. Samantala sa Luzon ay magkakaroon po ng improvement for the next 3 days. But still, nandyan pa rin yung habagat. But by Thursday onwards, magiging okay na po ang ating panahon.
Okay, so dyan po muna natin tinatapos ang ating update. Mag-iingat po tayong lahat dyan sa Northern Luzon at gayon din po sa Central Luzon at Metro Manila, Mimaropa at Western Visayas dahil po sa habagat. So combined effects na po ito ng bagyo at habagat. So please take all necessary precautions and we'll see you again tomorrow sa ating update. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.